What's up mga Bisaya? May buntag sa inyong tanan. Wala ta ka backyard cooking gahapon because it's raining and I was hoping today dili na muulan but it's a Monday morning 8 a.m. and makulimlim pa rin ang langit. So what we will do today is we will cook indoor instead, but before we do that, suroy sa Bankerohan. Ubani ko ninyo palit tag ingredients dito for our Chopsuey. So tara, sabay taglaag. Papunta din pala kayo sa Davao. Bakit ngayon lang nangyari ito? Kadugay ra naghuwat sa inyo ang syudad nga walay bagyo. Isa lang po ang payo ko, kung dayo o taga Davao man mo, matuto kayo ng salita dito at ibigkas nyo ng ganito. Kagandahay gayud ng Davao, presko ang hangin, kasarapay ng pagkaan. Pakita mo ang isla ng Samal, ikatanaw kan mo ang bulkan Apo. Matayaw ang mga utaw, adikaw para makasinggit isabikaw sa Davao na ta. Para sa Bankerohan Public Market guys, sa vegetable section din sa may Magallanes Street banda gyagi na to. So nangita ta og ingredients para sa tuang chopsuey. Hopefully makalesta mga 100 to 200 pesos siguro ang budget na to. Patatas. Ilang patatas din? 40. 40? Hello guys. Ano? Onion, fresh onion. Nalan duha. Ila? 28. Hello. Sila? Wala isa? Ay, 20. Nakabok. Ay! Mas na! Pero wala na. Saya gula mo kaya bilabtan. Sige lang, te. Eh, nadakpan eh. Paano? Surrender ang buong. Ano, surrender. Buang nga lang yan, no? 144 ka na. 144. Unggok pa na mo. Ako ano eh? Ito lang ka buwan. Yotso lang. 18. Ano yung carrot stall? Sila? 68. Sila? Ayun, guys. Pagduha lang. Alright, let's go. Hi guys! Hi guys. Tagpila isa? 30? Kilo. 30 kilo? Kaya mo na siya.
igo. Sobra lang daw isa gamay. Slice lang. Ah, dua. Ba't mo nagduwa? Dua na. Ah, sige na. Dua na. Alright. Nagdugay dito guys, 1 hour. 30 minutes na dito sulod. Maka-wheelie, daghan tag pwede mapalit. Pero lisod mamili kay galikay tag tao, and then subukat na dalahon kay ako ra isa. So tara, pauli na ko. Balik ko niya sa balay kay lutuon daning chopsuey. Mga Bisaya, may buntag sa inyong tanan. Bago ra kong abot di kag Bankerohan, and alas 11 na, so just in time for lunch. Magluto na ta. So ang i-prepare na to today, as I have promised, is chopsuey. Pero I thought maganda siyang ipares sa garlic chicken. So chicken, garlic chicken and chopsuey ang i-prepare natin for lunch. Are you all excited for lunch? Alright. Si Melon Boy nagkaon nag-melon. So unsa pa inyong gihulat? Magluto na ta. Alright. Alright guys, let's start cooking. So prepare natin yung ating garlic chicken. Apat na cloves ng garlic. Didikdikin natin, and ito yung gagamitin nating marinade for the chicken. So ito guys, ihalo na natin sa chicken. Lagyan natin ng asin guys. Konting asin, pampalasa. And then konting pepper. Mix it all up. Okay. Then after this, lagyan natin ng flour. Lagyan natin ng flour. Flour. Asan ang flour? Diyan, yung flour dyan. Lagyan natin ng flour guys. 1/4 cup lang. Halo natin mabuti. That's it. We'll just let this rest guys. And let's prepare our frying pan. Alright, ready na tayo magprito guys. So, dalawang batch natin itong lulutuin. Leg at saka thigh part. Alright, looks like our first batch is done guys. So 5 to 10 minutes lang. 5 minutes each side. Luto na to. And siguradong tender, juicy ang balat nito. I mean, ang laman nito. Ano? Alright, second batch of prito guys, luto na. So, tanguin natin to, and let's prepare our chopsuey. Alright guys, luto na chopsuey. So, use oil itong gigamit. Yung ating lutuin guys is ang pork. Isa na tayo guys, lagyan natin ng garlic, and then yung onion na binuin natin. From here, stir fry na lang ito lahat ng vegetables, and then lalagyan natin ng sabaw na may halong cornstarch para lumapot yung ating chopsuey. From there, diretso na, pwede nang kainin yun after mga 5 to 10 minutes ng stir frying of vegetables. And then
natin yung mga gulay na medyo matigas, patatas. And then, add in our sayote. Lagyan natin ng pork stock, pampalasa. Ihalo na natin yung ating broccoli, guys. Yung ating shoots ng mais. And then carrots. Mix this well. And ihalo na natin yung ating cornstarch na dinisolve natin sa tubig. Takpan lang natin to, and then this should be done in about 3 to 5 minutes. What's up, mga Bisaya? Salamat for watching, guys. Ano na mo i-play o bugay ang among pagkaon, but I wanna thank you all for staying with us all throughout the duration of the video. Please like and subscribe to our channel, Lutong Bisaya. We are also on Facebook, so like and follow. Have a good day, everyone. Have a blessed Sunday. Goodbye for now. Bye-bye. Bye-bye, Lamig. Bye.